Vincent, alay ka na dito. Vincent. Wait. Ang gagamitin naming earphone, alam niyo naman na sa title guys kung ano yung gagawin namin. Alam niyo guys kung ano yung gagawin namin sa title. Sa title pa lang alam niyo na. So, whisper challenge yung gagawin namin. At sakto kasi madaling araw na po ngayon. Gumawa kami ng video kasi tahimik. So, ayun nga, madaling araw na po kaya hindi na po kami ano. So, ayun na nga guys. Ang gagamitin naming earphone ay iPhone. Pang iPhone. I should say. Ay, mag-focus. Yun pang iPhone. So, ang unang challenger ay siya. So, ay sasaksak namin sa iPhone niya yung ano. So, pipila ka ng sound. Full mo na. So, ang category po pala, ang category pala ay kanta. So, magbabanggit siya ng kanta habang may nakasalpak sa tenga niya na earphone na sobrang lakas. So, kanta. Kanta ha, title ha. Go na play mo ta. Play. Lakasan mo. Nakapol. Go. Go. Wait lang, ipakita natin kung full. Ayan, full. Huwag mo lalakasan. Sabihan mo kung malakas boses ko. Huwag mo lalakasan yung boses mo. Huwag mo lalakasan yung lip sync lang. Go. You are the reason. You are the reason. Correct. Tama. 1 point. Perfect stranger. Perfect stranger. Perfect stranger. Oh my gosh. Tama. Slow hands. Slow hands. Slow hands. Ano? Step? Ano? Yung boses mo. Slow hands. Slow hands. Slow hands. Slow hands. Ano na? 3 na? 3. Wait. Ikaw. Secret love song. Secret love song. Secret love song. Oh my gosh. Malakas ba boses ko? Oo. Your love. Your love. Ay! Para patunay guys na maingay. Oh. Kala nyo mahina. Magaling lang talaga ako guys. So, siya na. It's my turn. Napakadali naman kasi ng pinapahula niya guys. Trending. Okay! Wala akong maling. Sabihin mo kung maingay ako. Basta pag gumanito ako. Pag gumanito ako, maingay. Oh my God! Palitan natin yung tugtog. Ako na po. I wonder when you're next. Okay. Busog ka dun. Oh my God. Okay. First word. Hello, wala akong marinig.
gosh. Love me like you do. Love me like you do. Wow. Hinakan mo yung wall. Pangalawa. Rise up. Crazy. Little things. Crazy. No. Crazy. Resty. Best. Crazy. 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 Little. Crazy for you. Ang ingay mo. Ina mo. Crazy. Crazy. Little. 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 Huwag mo ilalag. Little. Crazy. Little. Crazy. Little. Crazy lazy. Little. Crazy little. Crazy little. You. You. 2 points. Pangatlong ano na. Bombaya. Bumbaya. 4th. Ano ba ito? Ano bang maganda? Akin. King. Kin. Ka. Akin. Akin. Ka. Akin. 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 Ka. Akin ka na lang. Ah! 5th na 5th. Last. So, dapat mahirap to, guys. Beautiful. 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 Life. Beautiful love. Beautiful life. Beautiful life. Ah! Life. Okay. Bilang. Kakabingin. So, titignan lang namin kung okay lang. So, ayun na nga, guys. So walang nanalo kanina. Inulit. Walang nanalo kanina. And then, ang category na lang namin yun is place or country. Country. 5 points. At meron time bomb na 1 minute. It's exact 11:45. And then, pagka 11:46, tsaka namin mag-start. 11:46. Narinig mo ba ako? First word. Jakarta. Jakarta. So, second. United Kingdom. United Kingdom. United Kingdom. United Kingdom. Ay, third. Philippines. Pakistan. Pangdel. Patin. Pangdel. Sig. Pang. Pa.
Del. Patin. Pang. Okay, time's up. 11:47. So, naka 3 points lang po siya. Ako na. So, 11:48 hanggang 11:49. Lang. Baka ma-shock ako dito. Wait. Replay ko na. Okay. Ito na, ready na siya. Indonesia. Yeah. Vietnam. Ano yes? Ukraine. Mongolia. Oh my goodness. Ito may panglima. Okay. Pwedeng international, pwedeng local. Peru. PSU. Country yan ba? Baguio. Peru. PSU. Pag 11:50. Peru. Ano? 11:49. Ano yung ano? Peru. Ay, Peru. Philippines. Ang sakit sa tenga. So, ako pang nanalo ngayon. 4 points. Siya, 3 points lang. So, ano kayong parusa natin sa kanya? Kumain ng ano. Ano? I-drawing niya. Ay, hindi. Anong magandang parusa kaya? Anong magandang parusa? I don't know. Talo siya, panalo ako. Anong ipaparusa ko sa kanya? Sasagot sila. Anong ipaparusa ko? Amerika. Mahal mo ba si Jandex? Oo. Mahal ko na siya. Tigay. Si Jandex, patigay nila ngayon. So, ayun na nga guys. Ngalis ka na, Earth. So, ayun na nga guys. If you like this video at ako ang nanalo, please give this video a massive thumbs up. Please subscribe to my channel. Yung color red na box na may nakasulat na subscribe. Yun, pinutin nyo yun kasi baka manalo kayo ng iPhone 7 pag pinindot nyo yun. At pinutin nyo rin yung subscribe button. Inulit. Pinutin nyo rin yung bell sa katabi niya para ma-notify kayo pag nag-upload ako ulit ng bagong video. So, yun lamang guys. Bye!